Hello mga paps, welcome to my vlog. Ako na yung i-review ang akong pulley set na napalit from Lazada for pulley set for Honda Click 150i version 2. So please like and subscribe. Thanks. Ano lang talaga? Sige, thank you, sir. Salamat. Yay! What next? Cheng! Akong i-check kung paano. Kompleto ba? Or okay ba ang pagkagawin? Salamat Lazada! Payaman ang Lazada. Nakababura ka na, hindi na lang basta nakakuhaan. Nakababura basta mga fragile pa fragile. No. May you tell us something Bisaya, Johan? Okay kayo, dude. Mabag daw. So guys, muna yung ano. So nibalhin mo dito sa kwarto. Kaya sabal sa sala. Ako i-check kung kompleto ba. Muna yung description niya. Ano kabutang dito? Slider. Dayon, pulley cam, isa ka drive face. Center spring. Dayon, clutch spring. Fly ball. O iyang valuable for money. So, it's worth ko siya. Worth, na, dali yung presyo. Wait lang ha. 2.5. Ito yung check kung kuhan ba? Dito. Tadang! Okay, kompleto. Muna siya ang kan KOSO Pulley Set for Honda Click 125 o 150 version 2. Okay guys, center spring 15 RPM og ang iyang clutch spring 1K RPM. Pulley set na ni siya, tapos ito yung slider. So, pinan na to. Fly ball niya tulo ka 14.5 o 15 G. So, muna siya ang iyang package sa KOSO set for Honda Click 150i. Saka